Ayan, guys. Hindi naman kita. Nag-hail po siya. Ayan, Dapat oh. sa labas ka. Ayan, kita, oh. Ayan, no, yung mga patak. Hindi kaya kita. Hala, ang lakas ng hail. There you go. Nakita niyo po ba? Sabi nga nila, umulan ng ice. Kasi yung snow, ano yun, Pero hindi pala ice. sobrang liit ng snow. Pag patak-patak. Ito kasi siya buo-buo. Ayan, no. Ayan. Yan po yung tinatawag na hail. Pero, may hail din po na malalaki talaga. As in, bilog-bilog siya na kung ibato yan sa'yo, medyo masakit. Pero ito, ano siya, para siyang, ano bang size niya? Alam mo yung styrofoam or styrofoam na tinatawag? Pag tinanggal-tanggal mo yan siya, ganyan kalaki. Yan, no? Nag-hail po siya. Gloomy kasi today eh. Ayan, si Bintong. Nag-hail. Malakas pa. Maya-maya matutunaw na rin yan siya. Para siyang buo-buo na ice na, or it looks like styrofoam or styrofoam. Yan. Ayan, patapos na. Lalabasan na ako kasi malamig eh. Bye-bye guys!